Hi guys, welcome back sa aking channel. For this video, ibabahagi ko sa inyo kung paano ko nagupit ng aking sarili. Yes, self-haircut. Gagamit tayo dito ng sinturon bilang ating guide, clipper, gunting, at mga guards. Let's get ready to rumble! Let's go! At ito ang mga guide sa aking gagawin. Simulan natin sa sinturon. Gagamitin natin to para sa ating guide para pantay ang harap, likod at gilid. Tapos, syempre dapat i-check lagi kung pantay nga likod, gilid at harap. Gumamit tayo ng salamin. Guard number 1, 3mm ang ating gagamitin sa ating unang layer. And then, gagamitin natin to sa close position. No worries sa paghagod ng clipper pataas dahil meron tayong stopper na nilagay. Yun ay ang ating sinturon. At sa tulong ng sinturon, hindi ka na mahihirapan sa lining. Nababawasan pa yung trabaho at nagkakaroon ng magandang transition sa paglilinya ng ating ginugupit. And for the next layer, gagamitin ulit natin ang number 1 guard in a open position. Rising with each beat of the music is bringing real flames in the fire that keeps burning. We're inviting the night in. We're existing. And for this time, gumamit ulit ako ng number 1 guard
in a close position para i-finishing yung baba. Next ay iaangat lang po natin ng konti ang ating guide o sinturon para sa ating pangatlong layer ng paggugupit. And for this time, gagamit tayo ng number 2 guard in a close position para gupitin ang pangatlong layer. Para sa pang-apat na layer, gagamitin ulit natin ang number 2 guard in an open position. After, continue lang ang paggamit ng number 2 guard para sa pagbe-blend. At para sa fading, laruin lamang ang lever, open, close, gitna, hanggang sa ma-reach mo ang perfect blend na gusto mo at mag-create ito ng magandang transition sa buhok. And here it is. Para sa last na layer, gagamitan po natin ito ng number 3 guard. And for the guard number 3 close, ang gugupitin natin dito yung karugtong sa taas ng ginupit natin sa number 2 open position. At ang ginagawa ko ngayon ay pagbe-blend ng taas na bahagi. So magkakaroon to ng magandang transition. At kailangan natin gumamit ng salamin para makuha ang perfect na fading. Pagkakataong ito, gumamit ako ng number 1 guard in open position
para i-blend yung gitna ng second layer at ng third layer kanina. And here it is. Tapos na po tayo sa clipper. Ngayon ay trimming naman ang ating gagawin.